So asabap may ninganing bengi chutam kening night market ikit kay bapang dobe bising busy kening kayong repair shop. Nasira na ni Dar. Ito na, bisan dumurot. Ay, bisan dumurot. O, sikwatan tayong plastic roll. Nagsita na ini. Kaya, lilan tayong bayong blade. Ban tayong dumurot, Dar. Ay doon, napilitan na ng blade ng asawa ko. Yan eh. Amakan tao, subukan tayong saksak. Online time, dumurot siya Ay doon, nasasaksak pala yung kuryente Ay, yan. damo, Dar, may nyayang kang oras. So, mapating ka kini. Ay, ka naman, nasira na ini. O, mo na sasabihan sira. Sige, balo ko na eh. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sabihan tayo nung alain na eh. O, halika po. Pukpukan tayo pambagya. Ay, dana, masakit magalain makanini. Libo ka niya ng singil ko kaya ka na eh. O, alain mo na yung kasakit talagang ialay na mo. Pamukpukan tayo pa. Dinan tayong kay Rabi Rice Gomo. Oh, pakalalaya ka babay. Don't worry about me, boy. Amo na eh. Buklat tayo pa ini. Ay dana ka proseso na yung goma mo na ba, maka-plastic ya po. Bolang iya pangkaraniwang gomay ni interior yung takap ni. Dana natin palang makanta na ba. O pakasara tayo kanyan tsaka tayo bulan. Dana sininguyan ya ba. Wait, there's more. Ay, ni pamupukan tayong batutay. Ay, doon na. May pasobra ako pukpuk. May balik tayo. Talentado ka talaga na ba, platero ang kawali ang pong kasirolo. Daryari na yun. Ang pantun tayong handle takap. Hey, marakala salamat na. Tinang handling ka na ako nga rinolo. Ay, damo.